Ang tagal kasi nilang gumawa kaya hindi ako nakakapag-update. Hinintay ko kasing matapos talaga ng buo pero wala. So, ayun, meron pa silang mga gagawin dito. Ito na yung bagong kitchen. Ang tagal kasi nilang gumawa kaya hindi ako nakakapag-update. Hinintay ko kasing matapos talaga ng buo pero wala. So, ayun, meron pa silang mga gagawin dito. So, ayan. Ito, matagal lang nandito to sa bahay. Yung island na yan. So, ang ginawa namin, dinikit na lang namin siya dun sa wall. Kaya hindi kami nagpagawa ng panibagong counter. Kasi sayang naman tong table na to. Nandito kasi yung mga plates namin. Tapos ito, additional lang yan. Nagaya ng mga decor. Tapos ito yung biniling ilaw para sa counter. Ayan. Tapos meron additional lang na ilaw doon. Tapos ayan, mga cabinets. Additional lang din tong cabinets. Ito yung dati pa naming cabinet. Hinati lang para magkasya doon. So yun, nire-repaint pa. So dito nakalagay yung lutuan. So, ayun, pinatong ko lang dyan pero hindi yan nakalagay dyan. Tapos ito, yung range hood. So, pag ganyan siya, kasi ang pangat naman kung nakaharap siya, tapos yung lutuan, nakaharap naman dito. So, yan. Tapos, may mga saksakan lang dyan. Dito kasi pwede kong ipatong dito yung lutuan. So, yung initan ng tubig, andyan din. Tapos, ito, yung binili ni Daddy rin sa Shopee. Shopee ba ito, Lazada? Shopee. So, ito yung mga, track, power socket. Power track socket. So, ayan siya. Pwede mo siyang i-off, ganyan. So, na-off siya, tapos, ganyan din. Pag naka-open siya, naka-ilaw. So, ay naka-charge. Tapos, ayan, ganyan. Tapos, movable siya. So, pwede mo siyang ilayo. Pwede mo siyang lapit. So, ganyan. So, merong may USB, tapos, meron din siyang, yung mga saksakan lang na ganito. So, ayun yung mga power socket. So, ayan. I-off mo lang siya. So, hindi mo na kailangan ng switch. So, ayan, nakasaksak yung mga gadgets ni Daddy dyan. Tapos ito, naka-install to sa loob yung saksakan yan. Para hindi siya, since alanganin nga, nandun yung aming exhaust. So, nilagay dun sa pinakadulo yan. Sarado yan. Tapos ito, so, ayun. Nandun siya sa pinakataas. Tapos, ayun yung switch niya. So, pwede ko siyang patayin. And, pwede ko siyang tanggalin sa saksakan. Tapos, ayan. Nakaayos na rin ako ng mga gamit. Kunti lang naman. Wala naman kami masyadong gamit dito. So, cabinet na ngayon. Ibang pagkain. Tapos, yan. Yung mga gamit ko din sa Makati. So, nilagay ko na siya dito. Tapos, ay masyado siyang mataas. Kailangan ko ng tungtungan. Pero wala pa kaming tuntungan kasi. Nasa yun, wala kasing water dito, kaya ayan.
So, maraming saksakan. Kakakabit lang nito ng isang araw. So, hindi ko pa siya nalilinis. Pero inayos ko na para meron lang kaming hugasan. Tapos, ayan. Dito sa side, hindi pa rin to naayos. Hindi pa nalalagyan ng grout. Tapos, yan. Hindi pa rin naayos tong ilalim na cabinets. So, itong tatlong switch na to, ito yung switch sa ilaw. So, ito yung sa dining na ilaw. Itong gitna, itong ilaw dito. Tapos yung isa. So, yung tatlo siyang magkakasama. Ito, naayos ko na to. Ito yung mga plastic. Tapos dito yung mga plates. Kaya diba, sayang naman kung tatanggalin namin to. Ayan, dito lahat ng gamit namin. Meron ako mga bagong halaman ngayon. Basil. Sana mabuhay sila. Tapos yung kalamansi. Meron pa akong isa doon. Nagbulaklak na rin siya. So, ayan. Nalagyan ko na lang ng decor to. Tapos meron pa silang mga i-retouch dyan. Hey! Tapos, yung dining nalipat na namin. Nasa room siya. Ngayon, bakante na yung room. So, ito na. Aming dining. Tapos, na-paint na rin nila to. Tapos, ito na yung bagong kitchen.